Hi guys! And welcome back to my channel. Sa video na to, i-discuss naman natin yung mga misconceptions about freelancing. So kung interested ka sa topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ko every week. Pagdating sa freelancing, iba-iba yung tingin ng tao or yung pananaw ng mga tao. So ano-ano ba yung mga misconceptions na madalas nating napapakinggan pagdating sa freelancing? Sabi nila, pag freelancer ka daw, nasa bahay ka lang and kikita ka na ng pera, which is wrong. So, sino ba naman tao ang kikita ng pera nang walang ginagawa, okay? Pag freelancer ka, hindi porket nasa bahay ka, wala kang gagawin. Siyempre, you're working for yourself and you have to find your client din para kumita ka ng pera. So, once makakuha ka na ng pera, doon na nangyayari yung mga job. So, magkakaroon ka ng iba't ibang task sa iba't ibang clients mo. So, kapag freelancing, hindi yan easy-peasy job na katulad ng iniisip nila na, okay, masarap maging freelancer kasi pwede kang mag-travel, pwede kang mag-work kahit saan, which is true. Pero, kapag sinabi nating freelancer, ang trabaho niyan hindi easy-peasy, okay? Ang number 2 misconception ng freelancing is yung mga freelancer daw make less money. Actually, yung kinikita ng isang freelancer ay nakadepende sa field na pinapasok niya, sa skills na meron siya, sa quality ng work na napoproduce niya, and yung value na naa-add niya dun sa company or dun sa client na kinukuha niya. So, yun yung mga factor na nakaka-affect ng amount ng money na pwede mong kitain per month as a freelancer. Number 3, freelancer make more money. So, ganun din yan sa number 2. Okay, hindi porkat freelancer ka, you will earn a lot kung wala kang hard work, wala kang skills, walang quality yung output na napoproduce mo, and wala kang value na na-add sa company ng client mo. And sa una talaga, once na mag-start ka na ng freelancing journey mo, sa una, let's say, first to 6 months, depende rin yan kasi kung gaano ka kagaling mag-pitch or kung gaano mo kagaling binebenta yung services na ino-offer mo. Okay? So, depende yan. Una talaga, kapag nag-decide ka na maging freelancer, yung oras and yung energy mo ay makukonsume talaga ng madami. As in, for example, from 8 a.m. to 9 p.m. nag-work ka. Depende yan sa number ng clients mo. Okay? So, possible na kapag nag-start ka na, ma-addict ka sa paghahanap ng client, ma-addict ka sa pagtatrabaho kasi nga, sa una, is parang na-attract ka masyado dun sa income na pwede mong kitain. Okay? So, the more income na hinahangad mo or gusto mong ma-target or ma-achieve in a month, ganun din yung energy and yung time na makukonsume mo per month. Okay? Sabi nila, freelancing daw ay less stressful kumpara sa mga nag-work sa corporate world. Okay? Pag ikaw ay isang freelancer, you are your own boss. So, nag-work ka para sa sarili mo. And, syempre, since ikaw yung may-ari ng company or ng services na ina-offer mo, ikaw yung magiging accountant, bookkeeper, salesperson, ikaw yung mag-a-advertise ng sarili mong services, ikaw ang maghahanap ng mga client mo, sarili mo, ikaw din yung project manager, and syempre, ikaw yung CEO ng sarili mong company, okay? So, ngayon, kapag ikaw ay freelancer, hindi yan less stressful kumpara dun sa corporate world or corporate job mo kasi ikaw na ang gumagawa ng lahat ng trabaho na pwedeng naka-separate or naka-delegate sa ibang tao
kapag ikaw ay nasa corporate world. Kasi nga, ikaw na yung mismong nag-work para sa sarili mo. Siyempre, kapag freelancer ka din, hindi may iwasan na umattend ka ng meetings ng mga client mo or meeting sa mga prospect mo, mag-answer ng mga queries ng mga client mo. So, kung meron kang madaming clients, expect mo na marami din yung mga tao na magme-message sa'yo kung may mga inquiry sila about sa report na na-produce mo or dun sa task na pinapagawa niya sa'yo. And syempre, since marami kang client, iba-iba yung task na pinapagawa niya sa'yo. Especially kung ang trabaho mo or yung niche na pinapasok mo ay virtual assistant. So, marami yang nagawa and possible sa isang client, sobrang dami. Pwedeng makonsume na yung buong araw mo sa isang client pa lang, okay? So, yung pagiging freelancer, hindi natin masasabi na less stressful kumpara natin sa dati nating work, okay? Madalas natin sinasabi kapag freelancer ka, you are your own boss, which is correct naman. Pero syempre, since meron kang client, yung mga client mo, sila yung mga mini-boss. Kaya lang natin nasabi na you are your own boss kasi you are working dun sa money na ina-earn mo para sa sarili mo at hindi para sa ibang tao, okay? Pero at the end of the day, meron ka pa rin mga mini-bosses na syempre, sila yung client mo, sa kanila ka magre-report, sa kanila ka magsisend ng reports, and then sila pa rin yung masusunod dating sa pag-decision making pagdating sa company nila. So, ikaw parang magiging ano ka lang nila, advisor. Depende yan sa magiging role mo, okay? So, meron tayo kasing iba't ibang klase ng niche pagdating sa freelancing. So, hindi lang yan virtual assistants, hindi lang yan bookkeeping, accountant, executive assistant, graphic designer, marami pa, okay? Another misconception pagdating sa freelancing is madalas natin sinasabi na kapag ikaw ay isang freelancer, yung time mo ay parang hindi hectic, okay? Yes, yung time is hindi ganun ka-hectic kung maliit lang yung client mo or ikaw ay nag-work lang sa isang kliyente. Pero kung ikaw ay freelancer na maraming kliyente, let's say 10, 20, or depende kung ilan man yung meron ka, kahit nga yung tatlo, yung time mo is magiging hectic na kasi you have to work dun sa mga client na yun, okay? And then, merong mga client kasi na may time na gusto kanila gantong oras mag-work ka, okay? So, kailangan, pag sinabi ng client mo na gantong oras kailangan available ka para makapag-communicate tayo. So, dapat maging available ka, okay? So, hindi lahat ng pagkakataon, yung time mo as a freelancer ay napaka-flexible. So, kailangan mo pa rin hati-hatiin yan para sa mga client mo. And madalas, kung marami kang kliyente, pwede kang mag-start ng madaling araw and matapos ka ng gabi na, okay? Yun nga lang, syempre, kung marami yung client mo, syempre, marami din yung kita mo, okay? Pero yung time talaga is yung magiging kalaban natin dito, okay? Lalo na kung may mga strict kang kliyente and gusto nila na mag-work ka sa oras na gusto nila. Another misconception about freelancing is you have to charge less para makakuha ka ng mga client, okay? Or para maka-win ka ng mga clients. So, isa yan sa mga misconception kasi kung alam mo naman na sa sarili mo, yung services na ino-offer mo can add value to the company or to the client, bakit mo ilo-lower yung price mo, okay? Minsan kasi ang nangyayari, para lang makakuha ng kliyente, halimbawa, yung regular rate nila for specific project is $600 per month. Tapos, nakakita sila ng client na ang offer lang sa kanila is $100 per month. Grinab nila, knowing na yung trabaho na gagawin nila ay sobrang matrabaho. As in, matrabaho, nalugi sila dun sa 100 na yun, okay? So, kailangan kapag ikaw ay established na freelancer, meaning mayroon ka ng portfolio, meron ka ng masasabing expertise mo pagdating sa niche na yan, don't lower your price para lang makakuha ng client. Kasi yung mga client na who can value yung value ng work na binibigay mo sa kanila, will always accept yung rate na ibibigay mo no matter how high it is. Kasi doon sila nagpo-focus sa value, hindi doon sa time na ikukonsume mo to finish that project, okay? And, syempre, kapag ikaw ay isang established na freelancer na, don't try to say yes sa lahat ng mga kliyente na mamimit mo or sa mga prospect na client na mamimit mo sa iyong freelancing journey. You can say no sa mga client na alam mo naman na tingin mo is matrabaho compared dun sa amount ng rate or sa cost or sa price na binibigay niya sa'yo, okay? So,
pwede kang mag-down ng client, mag-say no ng client if yung rate is not enough for the work na i-deliver mo sa kanya. Okay? And, syempre, dun sa value na i-deliver mo sa kanya. Okay? Sabi nga nila, don't charge less than you are worth dahil lang gusto mong kumita ng pera. You have to think like a pro and then charge accordingly. Kasi nga, once you charge accordingly and then produce mo ng maayos, ng may quality yung mga report na hinihingi nila, then yung client mismo ang magbibigay sa'yo ng another project or pwede silang mag-refer ng friend nila sa'yo kasi nga nakita nila yung value ng work na ginagawa mo. Okay? Another misconception about freelancing is kapag may experience ka na, madali kang matatanggap pag nag-apply ka online. Misconception talaga yan pagdating sa freelancing kasi kahit yung mga may experience na, nahihirapan pa rin makaland ng client or maghanap ng client kasi malaki ang competition pagdating dito sa freelancing. Lalo na kung iba't ibang software yung pinapasok mo or pinupuntahan mo. Yung mga competition dyan is malaki kasi iba't ibang bansa yung nagjo-join sa mga freelancing website na yan. Okay? Another misconception about freelancing is kapag hindi ka college graduate, wala ka ng chance ma-hire or makakuha ng client dito sa freelancing. Okay? So, hindi siya ganun, guys. So, minsan or madalas, hindi naman tinatanong kung ano yung course na graduate tayo. So, you don't have to worry kung ano yung course or kung hindi ka nakatapos ng college. Okay? Meron namang mga specific job na nagre-require ng specific na course na graduate ka. Okay? Pero konti lang yun. Pero madalas, okay? Hindi nila tinatanong kahit sa interview kung anong course ka graduate or saang school ka graduate, okay? Another misconception about freelancing is kapag medyo may edad na, hindi na raw pwede pagdating sa freelancing. Hindi po, okay? Pagdating po sa freelancing, wala pong age limit yan, okay? As in, kung sa tingin mo ay kaya mo pang mag-work, kaya mo pang mag-add ng value sa client mo, then bakit hindi mo i-try mag-apply or maghanap ng client sa mga freelancing website na available sa internet, okay? So, sana marami kayong natutunan sa video na to. And kung gusto nyo pa mag-create si Kaji ng mga video like this, make sure to subscribe to my channel and comment down below yung mga next topic na gusto nyo ma-discuss ni Kaji about freelancing, bookkeeping, accounting, virtual assistants, and kung gusto nyo ng success stories, then magagawa tayo ng mga video about yan. I'll see you on my next video. Bye!